Katan Highway International. Uy. Parang hindi kita. Saan na yun? Doon kami pupunta. Diyan guys, diyan kami pupunta. Today is Sunday. And naatasan kaming pupunta doon. Bisitahin ng kapatid. Ayan. Kapatid in Christ. By the way, from proper Madaymen, dito kami sa sitio Cagam-is. So, Madaymen pa rin. Pero dito sa sitio Cagam-is. Ayan. Ayan. So talagang dito, mga farm talaga. Garden. Dito banda, hindi naman strawberry. Mga, yan, repolyo. Tapos doon naman, katatapos lang, carrots. At saka si brother, succulents. Ayan, oh. Negra. Or para mas maganda sabihin natin, Black Prince. Mga double heads sila. Mga 2 heads. Sabong? Oh. Oh, ito oh. Isa lang. Pero yung ito. Dalawa. 2 heads. Oh. Ayan oh. Tagalog. Oo, para pa-video-video nga tayo. Ayan, yung dito banda, mas malalaki. So, ayan guys, tapos na ang aming fellowship, kaya coffee fellowship naman. O, diba? Bayaan nyo yun ang outfit ko ha, kasi ganyan talaga. Yan. Malamig kasi, tsaka umulan, kaya bigla ang change outfit. Hindi naman change outfit. Change butas lang. So yan guys, coffee. Okay.